Good day everyone! Ang ituturo ko naman sa inyo ngayon ay kung paano gamitin ang Microsoft Whiteboard sa ating mga computer. Sa ating mga Zoom meetings, sa ating mga online classes, online meetings, pwede natin gamitin ang whiteboard sa Microsoft. Yan kasing whiteboard ay mas makakatulong sa ating audience para mas maintindihan nila ang ating mga dinidiscuss, ang ating presentation. So, yan ay pwede natin gamitin kahit anong apps na gamit natin sa ating meeting, sa ating online meetings, kagaya ng Zoom or Google Meet. So yung Microsoft Whiteboard, mas makakatulong yan sa atin at sa kanila para mas maintindihan nila ang ating discussion. Sundan nyo lang mga aking video. Huwag kalimutan mag-subscribe. Thank you! Okay, pag wala pa tayong naka-install ng Microsoft Whiteboard sa ating mga computer, so punta lang tayo dito sa Microsoft Store. Then, search natin yung Microsoft Whiteboard. Free lang naman siyang i-download. Then, install natin. Ayan, meron na tayong Microsoft Whiteboard. Okay, ito po yung features ng ating Microsoft Whiteboard. Nakita natin sa baba itong mga tools na pen. So, pwede natin siyang gamitin para makapag-draw tayo or makapagsulat sa ating whiteboard. So, tingnan muna natin yung background. Mapapansin natin solid white. Pwede natin baguhin yung background. Click lang natin to. Then, punta tayo sa format background. So, kung gusto natin na solid lang, pwede natin i-gawin na solid, na yellow, blue, yan, pink. Yan, pwede natin baguhin yung color niya. Pero mas maganda yung white para mas kitang-kita yung ating mga illustration or yung ating sinusulat sa ating whiteboard. Then, kung matte naman yung gagamitin natin na kailangan ng graph, mayroon din dito na pre-provide. Ayan. Ayan. Then, kung hindi naman, so gawin lang natin na solid. So, yan yung ating background. Okay, then, dito sa baba, pwede natin gamitin itong mga pen, iba't ibang colors. So, merong black. Yan. Pwede rin yung thickness niya, pwede mas maliit. Ayan. Pwede ring red. Ayan, iba-ibang colors yan. So, meron din ditong parang may glitters. Yan, parang galaxy. Ayan. Ayan. Pwede mo natin gamitin to. Meron din ditong highlighter. So, pwede kang gumamit ng iba-ibang kulay na highlighter. Example, ayan. O yung sinulat natin, pwede nating i-highlight. Yan, highlighter yan. Okay, for example, nagsulat tayo, pwede nating i-highlight, gamitan ng highlighter. Then, kung gusto nating i-erase yung ating ginawa, pwede nating gamitin tong eraser. Or pwede namang clear canvas. Ayan. Ito namang ruler. Yan. Pwede natin gamitin to pag gagawa tayo ng mga, for example, sa math, yung mga degree para mas pantay. For example, ayan. So, pwede natin gamitin yan. Ayan. Pwede natin gamitin. Ayan. Pwede naman, scroll lang natin yung ating mouse para kung gusto natin na paikot-ikutin yung ating ruler. Ayan. Para mas pantay. Ayan lang. Pag gusto na natin tanggalin yung ruler, click lang natin to. So, yan yung purpose ng ruler.
Then, ito naman, itong lasso select. For example, gusto nating i-select tong line na to, pwede natin tong i-select. Yan, dali natin siya doon. O kaya, ito naman, dali natin siya dito. Pwede natin siyang paliitin. Yan. Pwede natin siyang baguhin yung line. Ayan o. Then, pwede natin i-delete. Or undo. Pwede natin gamitin tong undo or redo. Okay. Dito naman may papansin kayong done inking. Pwede nyo i-check to para magkaroon kayo ng text. Pwede rin tayong gumamit ng text. Ayan. For example, gusto mo mag-type my tutorial. Ayan. Pwede natin siyang dalhin dito. Ayan. Pwede natin baguhin ang color. Ayan. Pwede natin baguhin yung color ng ating text. Ayan. Then, pwede rin tayong maglagay ng sticky note. Ayan. Sample. Then, another sticky note. Pag may gusto tayong isulat or mga choices, sample A. Ayan. Drag lang natin pag gusto nating ilipat. Okay. Then dito naman sa katabi niya, sticky notes, mayroong image menu, pwede rin nating lagyan ng pictures. Ayan. For example, gusto nating lagyan ng picture. Ayan. Or picture ng anything. Ayan. Pwede nating lagyan ng picture yung ating Microsoft. Then, pwede ka rin mag-add ng Word or PDF file dito sa ating yan, insert pages. Yan. Yan, pwede mong i-insert dyan yung mga gawa ng students mo or yung iyong participant. Then, pwede kang mag-undo rin. Then, pag okay na yan, gusto mong bumalik sa pen, inking mode, yan, check mo lang yan. So, madali lang yan. At mas madaling maiintindihan ng mga students ang ating discussion or ating lesson. So, ganun lang siya. Then, pwede natin siyang export. Ayan. Pwede natin gawing image or high quality image. Pwede natin siyang i-save. Ayan. Pwede na natin i-clear. Gusto natin i-clear yung ating canvas. Pwede natin siyang i-clear. Okay.